Pagpalang hapon po sa inyo lahat. May babagi po ako sa inyo. Ipapakita ko po. Ito po yung una pong libreta po nung bago po ako manggamot. Nag-aral po ako manggamot. Ito po yung ginamit ko po nung una po ako manggamot na aking libreta. Malit na libreta po lamang po ito. At nandito po yung mga napakabisa pong mga orasyon na aking ibabagi po sa inyo na magamit po nyo sa pang-araw-araw. Napakabisa po ito na panggamot sa masakit na katawan, at nagamit ko na po ito at subok na po ito. Dapat po pag gumagamit po kayo o nagsusulat po kayo ganito po na libreta na maliit po, huwag nyo pong ipahakbang, pahawak, kayo lamang po ang nakakaalam po. Itago nyo po sa taguan nyo po na hindi po maaabot po, na kayo lamang po ang nakakakon po. Sana po ay maunawaan po ninyo at napakabisa po itong mga ibabagi ko po sa inyo na gamit ko po. Ito po yung kauna-unang libreta ko po. Hindi lamang po ito 3 taon na po ito na hindi lamang po ito 3 taon, mga ako na siguro 5 o 4 aking ginagamit po. Marami po dito mga orasyon po dito po na ipakakalob. Ito po katulad po nito mga orasyon sa mga sakit sa baga po. Yan po. Napaka-importante po ito. Marami na pong natulungan po dito. Talagang mabisa po. Bago mag-usal po ng orasyon po, mag-usal po ng isang ama namin na Panginoong Maria sumasampalataya. At usalin sa tubig na pang-inom at sa langis na ihilot, mas mabisa. Kung nanggagamot po sa may sakit sa baga po, ay iipon nyo ito at painom nyo po sa pasyente po. Napakabisa po ito na ginamit ko po. Usalin lang po ng 3 beses po. Ang orasyon po nito ay yung ambukang iksarak umali espiritu Dios Pater. Yan po. Usalin nyo po 3 beses po. Usalin po sa tubig na pang-inom at sa langis na panghilot. Mas mabisa ang mga gamot kung ito ay usalin at ang orasyon at ito ay usalin at orasyon ito ihipo sa gamot po, tapos ipainom nyo po sa pasyente po na may sakit na tisis o sa baga. Ang sakit sa baga po kasi ay yung tisis na po yun, yung may sakit sa baga. Napaka-importante po ito na yung baga po natin kasi nababawasan yan. At may ipakakalob ko rin po sa inyo para yung baga po natin kasi nababawasan sa araw-araw po yan. Kung may bisyo po tayong sigarilyo, alak, inom, napakalakas po yan. At yung nalalamigan po yung likod natin, kahit malaki ang katawan mo kung ganyan, yung baga po natin hindi po napapansin. Manghina po tayo dyan kung baga po i-skensya nyo po at ang sisigaw po sa inyo, yung alam nyo po yung daw ng santan po, daw ng santan. Kumuha kayo ng daw ng santan sa may mga malala pong sakit dyan na mga kahit na TB o kasi yung baga po natin nababawasan yan sa araw-araw. At dapat po sana tuwing umaga po magbilad po tayo ng likod, bilad po natin sa araw para yung baga po natin ay titigas na kakapal po siya, na hindi siya malambot kundi parang titigas-tigas siya para hindi basta-basta po mabawasan po yung baga po natin. Kasi yung baga po natin ay nababawasan po yan sa araw-araw. Kung ano po yung bisyo natin, sigarilyo, alak, number 1 po yan, nakakabawas po yan. At unti-unti pong nababawasan, magpa-extra po tayo, malalaman po natin na yung baga po natin ay may nakukon na po. Pero kung may bawas po, halimbawa po may bawas po ang baga po natin, ay ibig sabihin po yan ay pwede pong ibalik yan kung hindi po siya malala na, hindi pa siya malala. Kung gusto nyo po, kumuha po kayo ng bulaklak na santan, ilaga po nyo yan, gawin nyo pong tsaa
o ibugan nyo po yung orasyon na to, tapos inumin nyo po. Alam nyo po yung dahon ng santan, di po napapansin yan, na halaman po yan na santan. Ilaga lang po yan, napakadabis po yan na panggamot sa baga po na nabawasan o mga sa TB, yung mga may na po. Basta araw-arawin nyo lamang po pag-inom at yung baga po natin ay babalik po sa dati. Tutubo ulit po yung baga po natin sa bulaklak ng santan po. Ilaga po ang inumin po sa araw-araw. Sana po ay naintindihan nyo po aking sinasabi po. Ang dahon po ng santan po, maglaga po kayo at ibuga po yung orasyon na to sa kanyo inumin po. Gawin nyo pong araw-araw po at inumin nyo po. Karamihan sa atin may sakit na babae, man lalaki, bata, may sakit na baga po. Bago po tayo pinanganak po sa mundong ibabaw po, may sakit na po tayo sa po, hindi po malala. At hanggang tumatanda po tayo, sasakit po natin yun. Kaya dapat po kahit na wala po tayong sakit, uminom po tayo ng dahon, bulaklak ng santan para malakas po yung ating baga na hindi po tayo tablon ng mga sakit. Mga sipon-sipon yan, hindi po tatalab yan pag nakainom po tayo ng po. Marami po akong i-share po sa inyo na panggamot na mga herbal po. Marami po. Napakabisa po yung bulaklak ng santan po. Kumuha po kayo yan. Kung may kapitbahay po kayo maraming dahon ng santan po, bulaklak ng santan. Humingi po kayo, ilaga po nyo, gawin nyo araw-araw. O damihan nyo po, ang gawin nyo po, kung humingi po kayo, damihan nyo na po. Gawin nyo pong isang pitsil. Kung may rip po kayo, palamigin nyo po, tapos ilagay po nyo sa rip. Kung gusto po yung uminom, ipainit nyo lamang po. Pwede po rin yun. Para hindi na po kailangan ng laga. Sana po nagustuhan po nyo aking binagi orasyon sa sakit sa baga. Napaka-importante po sa ating katawan. Alam nyo po kung yung baga po natin na may karamdaman po ay nanghihina po na maglakad ka ng konti para kang sinasakal kasi diyan po nanggagaling po yung oxygen po natin sa baga. Kaya dapat pumalin po natin ating baga po. Masalo ko yung mga nagiinom, sigurado na babawasan po yung baga po, saka yung abdo po natin, babawasan po yan sa atay. Yan. Pag yung atay po natin din na po yan, delikado. Hindi na po tayo hiningalin po na mahalatan nyo po yan pag may pupuntahan po kayo, maglakad po kayo ng konti, hihingalin po kayo. Ibig sabihin po may bawas na po yung baga po natin na atay. Pero kung ang gawin nyo po kahit na wala po kayo nararamdaman, kung ang gawin nyo po ay humingi po kayo ng bulaklak ng santan, ilaga po nyo, inumin nyo po, mas lalo po kayo lalakas niyan. Sana po ay naunawaan po nyo at maraming salamat po sa pakikinig po ng Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay pakisubscribe po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanungin ko pong napakalaking utang po sa inyo. Maraming salamat po.